gagawa tayo ng review about the product ng Bentonite Clay Mask. Ito yung itsura, guys. Pala lang po guys, hindi po ito sponsored video. Ginawa ko lang itong video na to dahil naku-curious lang talaga ako sa Bentonite Clay Mask na ito dahil sikat na ito sa internet. Ang Bentonite Clay Mask is hahaluan ng apple cider vinegar. Pwede rin water, tubig. Pero pinili ko itong apple cider vinegar kasi mas effective daw siya. Sa mga nagtatanong kung saan ito mabibili, itong apple cider vinegar, mabibili ito sa market sa halagang 220. Yes, 220 itong malaki. At itong Bentonite Clay Mask, ito, mabibili ito sa halagang 300 plus. Nakalimutan ko yung exact price ni guys. Sa Watsons, sa Gaisano Mall, o sa other mall pa guys. Sa Watsons ko ito nabili. So let's start. Habang magpapatuyo tayo guys, babasahin ko muna ang benefits sa Bentonite Clay Mask. Bentonite Clay Mask is suitable for all types of skin such as normal, oily, or acne prone. It is packed with useful minerals to detoxify and tighten skin, clear up acne and blackheads, shrink pores, combat wrinkles, and helps regenerate skin tissue, thus encouraging youthful and glowing complexion. So, pwede siya sa lahat ng klaseng mukha, sa mga acne prone, guys, katulad ko. So yun na nga guys, kanina sa paggamit natin ng Bentonite, nagustuhan ko doon is hindi siya makate o mahapdi sa balat. Kasi may ibang products kasi na mahapdi na, makati pa sa balat mo. Ang hindi ko nagustuhan sa apple cider vinegar is ang amoy niya para talagang kili-kili ng kaklase mo guys. Ang asim guys. Itong Bentonite, walang baho yung powder niya. Kahit anong baho, wala siyang baho guys. Yung apple cider lang talaga na hinalo mo sa Bentonite, yun ang nagpapadala ng amoy. So yun siya guys. If you like this video, click thumbs up, like, and share, subscribe, and leave comment down below kung anong gusto nyong video na ipapa-vlog sa susunod na video ko. So, see you in my next video.